Sumasakit ba ang tiyan mo? Walang ganang kumain? Nahihirapang dumumi? O kaya naman maitim o may dugo ang dumi? Naku, baka sintomas na yan ng colon cancer. Halika, pag-usapan natin kung ano nga ba ang mga dapat mong malaman tungkol sa sakit na ito. Ipapaalam ko sa inyo kung sino-sino ang karaniwang nagkakaroon nito, ano ang mga sintomas, pagsusuri, at lunas dito. Huwag kayong bibitiw dahil sa huli, ipapaalam ko sa inyo ang sikreto para maiwasan ang colon cancer. Sa ating bansa, cancer ang isa sa pinakakinakatakutang sakit. Ang mga pinakapangkaraniwan at pinakanakamamatay na cancer ay matatagpuan sa balat, suso, baga, at malaking bituka. Ang cancer sa malaking bituka ay tinatawag na colorectal cancer, bowel cancer, o colon cancer. Tumutukoy ito sa di mapigilang pagdami ng abnormal na laman sa malaking bituka. Nagsisimula ito bilang isang maliit na bukol na tinatawag na polyp. Unti-unti itong lalaki hanggang sa tuluyang maging cancer. Kapag umabot na ito sa kulani, maaari na itong kumalat sa buong katawan. Ang atay at ang baga ang una nitong pinupuntahan. Ngayong alam mo na kung ano ang colon cancer? Alamin naman natin, sino-sino nga ba ang madalas magkaroon ng colon cancer at ano ang mga sintomas nito? Ang mga taong malaki ang posibilidad na magkaroon ng colon cancer ay ang mga matatanda, mga lalaki, naninigarilyo, labis uminom ng alak, labis ang katabaan, kumakain ng maraming karne, kaunti o hindi kumakain ng prutas at gulay, may ibang sakit sa bituka, may cancer sa pamilya, at nalantad sa radiation. Kung sakaling ang isang tao ay mayroon ng colon cancer, sa una ay wala siyang simptomas na mararamdaman. Pero, habang tumatagal at lumalaki na ang tumor, mapapansin ang pangingitim ng dumi, pagkakaroon ng dugo sa dumi, nahihirapan sa pagdumi o di kaya naman ay dumi ng dumi, pananakit ng tiyan, panghihina, walang ganang kumain, at pagbawas ng timbang. Kung nararanasan mo ang mga sintomas na ito, pinakamabuting kumonsulta na kaagad sa doktor para ikaw ay masuri agad. Ngayon naman, pag-usapan natin ang mga pagsusuring ipapagawa sa iyo ng doktor. Kabilang sa mga pagsusuring ipapagawa upang malaman kung may colon cancer ay ang pagsusuri sa dugo at pagpapasilip sa malaking bituka. Ang pagsusuri sa dugo ay makatutulong upang malaman kung may senyales na ng cancer. Isang senyales ay ang kakulangan sa dugo o anemia dahil sa pagdurugo ng malaking bituka na dulot ng tumor. May iba-ibang paraan sa pagsilip ng bituka. Una, maaari itong direktang silipin sa pamamagitan ng tinatawag na colonoscopy. Dito, magpapasok ang doktor ng kamera sa puwitan. Kung ang nakita ay polyp, maaari na itong tanggalin. Pero kung ang nakita ay maaaring cancer, kukuha ng sample nito upang suriin. Ang pangalawang paraan naman ay isang espesyal na X-ray na tinatawag na barium enema. Sa prosesong ito, maglalagay ng pangkulay sa puwitan na tinatawag na barium na kakalat sa loob ng bituka. Magandang gamitin ito upang makita ang korte ng bituka at kung may bumabara o bukol sa loob. Ito ang isang halimbawa ng tumor na nakita sa pamamagitan nito. Ang mga natitirang pagsusuri ay ang CT scan, PET-CT at MRI. May kakayanan ng mga ito na makita ang itsura ng loob ng katawan upang matukoy ang stage o kung gaano kalala ang cancer. Ito ay kinakailangan sa pagpaplano ng magiging pamamaraan ng gamutan ng pasyente. Ito ang dapat mong tandaan. Napaka-importante ng maagang deteksyon ng colon cancer upang maagapan ito at hindi na kumalat pa sa buong katawan. Dahil mataas ang tsansang magka-colon cancer, lalo na kapag ang edad mo ay 45 pataas, mabuting regular na magpakonsulta sa isang doktor na tinatawag na gastroenterologist kahit wala pang sintomas na nararamdaman. Kung may kapamilya naman na nagkaroon ng colon cancer, mas mainam na magpatingin simula edad na 40. Nirerekomenda ng mga eksperto na pumili ng alin sa mga sumusunod. Una ay pagpapasuri ng dumi kada taon.
Ito ay upang makita kung may dugo ang dumi. Ang dugo sa dumi ay nanggagaling sa sugat na dulot ng pagkalat ng cancer. Madali itong gawin ngunit maaaring hindi nito matukoy ang polyp dahil maliit pa ito at hindi pa nagdudulot ng sugat sa bituka. Pangalawa ay direktang pagpapasilip ng mababang parte ng bituka sa tinatawag na sigmoidoscopy kada 5 taon o kaya naman colonoscopy kada 10 taon. Nirerekomenda ang colonoscopy dahil pinakamabisang paraan ito upang matukoy ang cancer. Ang panghuli ay ang CT colonography. Ito ay isang alternatibong paraan para ma-examine ang bituka na gumagamit ng espesyal na X-ray equipment. Upang ma-examine ang colon, kinakailangan na lagyan ng hangin ng bituka upang makakuha ng malinaw na larawan nito. Nakikita rin sa exam na ito ang iba pang mga bahagi sa loob ng tiyan. Paano naman kung may colon cancer na? Ano ang mga dapat gawin? Dumako na tayo sa mga lunas ng colon cancer. Kung maagang nakita ang cancer, tatanggalin ito sa pamamagitan ng operasyon. Maaari ding ipagawa ng doktor ang chemotherapy at radiotherapy depende sa stage o kung gaano ito kalala. Pero tandaan mo, kapag nagsimulang kumalat ang cancer sa katawan, hindi na ito magagamot pa. Ang mga lunas na ito ay para na lang mabawasan ang sintomas na nararamdaman. Kaya naman, napaka-importante ng pagpapakonsulta lalo na ng mga matatanda kahit wala pang sintomas. Heto na! Ipapaalam ko na sa inyo ang sikreto kung paano maiiwasan ang colon cancer. Makinig kang mabuti! Ang mga sikreto para makaiwas sa colon cancer ay bawasan ang pag-inom ng alak, ihinto na ang paninigarilyo, bawasan ang pagkain ng karne at laging kumain ng maraming prutas at gulay. Ang mga ito ay mataas sa fiber na nakakatulong upang linisin ang bituka at maging maayos ang daloy ng dumi. Simulan na rin ang pag-eehersisyo 3 beses sa isang linggo upang maging masigla ang katawan. Mainam na panatilihin ang tamang timbang ng sa gayon, makaiwas sa ibang sakit gaya ng diabetes. Tandaan, ang pangangalaga sa sarili at pagpapanatiling malusog ng pangangatawan ang susi sa pag-iwas sa maraming karamdaman. Ang iyong mga desisyon tungkol sa iyong kalusugan ang nagtatakda ng iyong kapalaran. Maging wais, nang sa gayon, pagsisisi ay maalis. Maraming salamat sa pakikinig. Sana ay marami kayong natutunan. Hanggang sa muli, paalam!